Ayan guys, no? Tapos na tayo maglinis. Sasabihin natin. Malinis na po yung mga ilalim-alaliman. Ayan, ayan, no? Wala ka na makikita masyado. Ayan, dito nakalagay yung mga sapatos sa mga kasama ko. Tapos yan dyan. CR yan. CR kasi. Ayan. Gusto ko kasi pala yung malinis yung CR namin. So, hindi lang CR pati bahay. So, ayan. Ang aking atan. So, dyan ako nanghihingi ng blessing. Ayan. So, ayan. Yung sa taas, medyo hindi ka maganda pa. So, next time yan naman, pag galing ko uwi sa trabaho, lilinisan ko siya. Yung pake kasi ako kasi doon ako matutulog ulit sa barracks namin. Tapos dito sa taas yung mga gamit namin na hindi na nilalagyan yung isang double deck. Medyo makalat siya guys. Pero okay lang yan, no? Ayan, ayan, ayan. Medyo makalat din siya. Yung pangit sa name. So, ayan. Nag-iinit ako ng kanin kasi magutom na guys. Ayan, maghugas kaya muna ako, no? Tapos mag-i-edit ako, tapos post ko, tapos lahat i-delete ko na naman. So, ayan guys, no? Ayan guys, dyan lang po kayo. Dito sa bahay kasi na mga kapatid sa akin. So na, alas namin out na. Yan. Hindi ka guys sa gawin. Sinibigis ka mo. Sakay pag shutter. So yun. Baga may natulong din ako dun. Ilalagay mo. Magbukas mga tayo ng puzzle. Okay. Namalaw. Pwede na masura. Actually lang yung mga gamit nito kasi. Like that. Slide. Joy. Joy to the Lord. Kaya naman ang buhok mo. Very takot. Kaya nakasigaw sa paso. So, yun. I-edit pa. Paulan. So, guys, ganun lang. Comment down below
Walang-wala sa likod ko. Bakit biglang nagbago? Anong kaya? Kaya kung magagawa pag nag-umpis pa ako, may ginagawa tayo. Dati, na nakikita ako sa tita ko sa kailan gusto ko mag-aaral. Doon ako, kumakanta ako, kahit anong ginagawa ko, kumakanta talaga. So, kaya naman, kasi sa mga ako, ginagawa ko pa rin yung ganyan. Ang sarap feeling kasi, alam mo, parang mag-isip ako sa tita ko, bawat yung nakakanta. Okay, diba? Sa feeling ng iba, ang iba balik ko lamang pangarap ang oras. Hindi sana lungkot at nagsisisi ang aking dinaraman. Hanggang ikaw'y ako magbabago. Kamay tayong dalawa, nakakit kapwa masaya, mamahalan, nakarawan kahit bukas na. Ito ang tunay na nagmamahal. So, ayan guys, natapos na yung paghuhugas natin. So, malinis na nga dito sa lababo namin. Ha? So, ayan, yung mga nagpaghugasan ko na. So, maraming salamat sa inyong lahat, no? Huwag niyo po kalimutan ang aking kung bago ka lang sa ating channel. Huwag po kalimutan i-subscribe at thumbs up at i-click nyo na rin bell button at sa comment down below. So, maraming salamat mga kawaray. I love you. God bless all. Thank you.